Nakita niyo yon? Maliit pa lang yun itong bato noon, oh. Ngayon malaki na siya. Dito ako guys, sabi ng mama ko nahulog nung mga 3 years old data yun. Maliit pa daw kasi to noon. O tingnan nyo ngayon kung gaano na. Oh, yee! Hanggang dito lang ako. Buhay kasi siya guys, buhay na bato ang tawag namin dito. Basta nahulog daw ako dito nung bata ko, kasi ano daw, ang bango-bango yun, may hinog na langka. Uy, may lubi-lubi. Yan, ito, lubi-lubi ito. Ito ba guys, oh, yung lubi-lubi. Oh, oh, diba? Ang mahal-mahal nito dito sa Maynila. Sobrang mahal niya. Yan. Yan ang puno ng lubi-lubi. Hanap mo na. Daming pili, oh. Nanguha pa siya. Ayan guys, nanguha ko ng pili, oh. Bihira lang kasi nakakapunta dito sina Papa. Kaya ang daming nalaglag. Sayang. Ang dami. Ipunin ko lang ito muna dito. O, diba? Ito yung ginagawang pili nut candy, ah. Pili nut candy. Ito yung ginagawa. Ang puno niya, oh. Ang laki-laki na. Yan yung pili. Puno ng pili, ang laki. Sabi, ang daming nalaglag na pili, oh. Pinupulot nila. Sayang kasi. Yan. O, yan Ito. guys. Ito, oh. Napakarami. Mahal yan guys, ah. Pag ginawa na yan na pili nut candy, napakamahal na. Pati yung kilo niyan, mahal. Pwede ba yung laka? Hindi yan lapak, may lamang yan. Kadakuloy. Pwede na kita dito kadalhin siya, Rio. Ulo naman na. Yan guys, oh. Ang dami, napulot namin. Saglit lang kami nagpulot, oh. Ito na naman, ang dami na, oh. Kasi matagal dito nagpupunta yung anak ko. Yung papa ko, bihira lang magpunta. Kaya nalalaglag siya galing sa taas. Walang nangunguha. Walang umaakyat. O di, nalalaglag. Ayan. Plastiko na to. Ang dami, oh. Yan, oh. Yan. O ngayon, naranasan ko ulit ang buhay bata. O, ganito kami nung bata kami, guys. Ganito kami. Namumulot kami dito. Lagi kami kasama dito ng papa ko. Kaso nung nagtatrabaho na ako sa Maynila, hindi na ako nakapunta dito ngayon ulit. Dami. Yung iba nga natanggalan na ng balat, oh. Kasi matagal na siyang nalaglag, hindi nakuha. Ang buko gulong-gulo na. Kasi maputik yung kamay, may madumi. Ugasan ko to dun, oh, sa ilog. Kasi yung yung balat niya. Ito yung lubi-lubi ko kaninang nakuha, oh. Ay, ito pa, meron nalaglag. Guys, napagod na ako kapupulot ng pili, kaya bibiakin ko na. Kain muna tayo. Aroy. Lagay ko muna to dito.
Tapos, dahil may baon kaming kanin, nagutom na ako, alas 10 na ng umaga, gutom na ako, ayan. Ilalagay nyo lang to kasi, ilalagay nyo lang dito sa kanin, ayan o. To, kanin. Kanin o. Oh. Yan lang. Ayun na. Para kasing ano, gatas ang lasa nito, pang lasa. Ito. Ang lasa niya guys, parang ano lang, yung gatas. Ang sarap-sarap iulam sa kanin. Kasi, teka lang. Nagutom ako. Kasi nung bata pa kami, lagi kami kasama dito ni Papa sa bundok. Dito sa probinsya, bawal ang maarte. Kung nagutom ka, kung ano dyan makita mong pili kainin, kahit yung ano, yung nyug kainin mo, bawal ang arte-arte guys. Yan. Kanin lang ang katapat ng pili. Yan, isa pa. Gutom ako eh. May tumalsik pa. Yan lang oh. Walang arte-arte, bawal ang arte-arte. Madami kami napulot eh. Sobrang dami. Dadali namin yung iba pag uwi namin mamaya. Sa ngayon, nag-snack lang muna. Yan o, ang dami namin pili dyan. Marami pang bunga yan. Ayun yung maliliit daw, yung bagong tanim ng papa kong pili. Ang laman. Sayang. Dapat ko na maubo. Busog na ako. Inom na lang ako tubig. Kunti lang yung kanin, no? Ang sarap. Lasang gatas kasi guys. Masarap talaga ang pili. Ang mahal-mahal ng kilo niya. Ayan. Maraming salamat sa panonood nyo guys ha. Ayan. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. At pakihit na rin po ang bell notification para ma-update ka sa mga bago kong kalokohan. Bye-bye! Love you all!